Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Jomar and today, actually tonight, we'll be unboxing and reviewing the Google Home Mini. Actually, isa ito sa mga pangarap ko na gadgets dahil ako'y sa kalahating Apple fanboy. Basta Google related, gusto ko yan. And isa to sa mga gadgets na in which na pwede mong i-command si Google para gawin yung mga bagay-bagay para sa'yo. Okay? Ang isa sa mga, actually na kaya ako napabili nito is dahil more or less, halos lahat na nandito ay meron ako. Yung first line is yung Nest, Philips Hue, or Mio mo. Ito yung mga smart home applications or hardware in which na pwede mong i-command na buksan yung ilaw, patayin yung electric fan or something like that. In my case, meron ako naka-install na Treat Life, yung brand. Salamat sa SNR, nakakuha ko ng surplus, 2 piraso na mura lang, na kaya kong control, naka-install siya for the lights, and yung isa, minodify ko, kinabit ko sa isang extension para then pinangalan ko yung outlet na yon or yung lights na yon, yung light switch to fan. So pwede kong sabihin na Google, buksan mo yung ilaw o patayin mo yung ilaw at pati din yung electric fan. Tamad na tamad, no? And also, meron din siyang Google Chromecast support. Meron na din ako ng Chromecast, so pwede kong sabihin sa kanya na buksan yung TV on certain TVs na merong CEC support at i-play yung mga certain videos na pwede ng Netflix or YouTube, or ipakita ko yung mga pictures ko ng ganun sa Chromecast, or i-play ko yung YouTube video sa Chromecast, and so on. And last but not the least, siyempre, music. Ito hindi na to updated, pero I think supported niya na ang YouTube Music. Na swerte na rin at ako yung naka YouTube Premium, so kasama yun sa YouTube Music. Titin yan, Netflix and YouTube. Okay, so let's start with unboxing. So ito yun, so nice. Micro USB pa rin siya. Ready na. Ilalim. So nice. Let's get started. Ang ganda ng kanyang vlog. Mahaba-habang. Ano ito? 1 meter? 2 meter? Wala. Okay. So, sabi niya, ayos yung clip ha. Okay, clip. Okay. Since this is micro USB, one way lang to. Posible magkamali. Ang buhok ng pusa. And connect. Pag once na kinonect mo siya, wala siyang ilaw or anything. Oh, there is. So nice. Okay, it's booting up, I think. Let's see. Ayos ah. Step 1, plug in, connect power, download the Google Home app. Ooh, so nice. Welcome to Google Home. To get started, download the Google Home app on a phone or tablet. Okay, let's get a phone or tablet. Okay, so ito na yung phone. Okay, sabi daw, launch Google Home. Pag open mo sa kanya, meron na agad na detect na set up Google Home Mini. Kung makita mo, meron yung room light, yung fan, at yung living room. Let's go to, we are at home. Next, then looking for devices. Yun, nakita nga niya. Yes.
Since nakaprogram na sa aking phone ang Wi-Fi connection, hopefully automatic siya magko-connect na sa Wi-Fi ko. Ding! Connected. Yes, we did hear a sound. Of course, more data for the Google overlords. Yes, proceed. So this is in the bedroom. Next, connected to JomarX Wi-Fi. Use a password, of course. Not connecting to Wi-Fi. Connected to Wi-Fi. Of course, partners, okay. So, this, naintindihan ko yan. Assistant. Okay, next. Voice match, of course. Voice match is pag pwede mong turuan si Google na masanay sa boses mo. So, sasagot lang siya sa'yo. Okay, agree to voice match. Since na-train ko na to before, sinabi niya, nag-agree na daw siya. Okay, personal results. Okay, agree. Default music service. Yes, YouTube Premium with Premium. YouTube Music pala with Premium. Hehe. Oh, okay. Duo account. Okay lang din. Oh, duo calls. This is my son phone. Number verified. Stay, of course. Choose the TV. Siyempre, nag-iisa lang naman to. Ito, yung choose sa TV is pag command mo siya magpakita ng TV doon sa screen na yun, pwede yun. And music playback is bedroom speaker. So, pwede ko i-command na mag-play ng music dito. Yeah. Okay, music, Jomar, voice calling, continue. Then, nag-update na siya. This might take a while. And yung sabing 4 minutes lang daw ay several seconds lang. Salamat kay Converge. Okay, ready na daw siya. Hi, I'm your Google Assistant, here to help. To learn a few things you can do, continue in the Google Home app. Yes. Ito yung mga pwede mong itanong sa kanya. Ooh. So nice. Oh, find my phone. Napakaganda. Tell me a joke. Ayos ah. Finish that up. Tada! As you can see, nadagdagan na ang aking options. Pasok tayo sa kay bedroom speaker. Oh, volume. Cast audio. Bass, treble. Bedroom speaker. Kung saan sa kalig. Set address. Oh. Oops. Bakit na yan. Groups added. Room, bedroom. Preview program. Ooh. So nice.
nice. Okay. Isa pa muna. Then, ito yung gusto kong gawin. Kaya ako ito binili. So, patayin ko muna yung screen. Hey Google, turn off the lights. At dumilim. So nice. Next one. Hey Google, turn on the lights. Nice. Ay, hindi masyadong kita. Papatayin ko muna yung aking lights. This lights. Okay, off muna natin para hindi masyadong pansin. Para sabihin natin madaya. Okay. Hey Google, turn off the lights. At namatay, di ba? Buksan natin ulit. Hey Google, turn on the lights. Near instant. Juan Tamad will be happy. At siyempre, sa electric pan. Naka-on ito. Hey Google, turn on the fan. Got it. Turning the fan on. Ayan. Naka-on na to eh. Hey Google, turn off the fan. Sure. Turning the fan off. Ayan. I-on natin yung switch ng fan. Pinatay ko kasi manually kasi maingay ito. Try natin ulit. Hey Google, turn on the fan. Okay, turning on the fan. At? Ay, saya. Pero siyempre maingay siya, so patayin ko muna. Hey Google, turn off the fan. Alright, turning the fan off. Ang sarap. At siyempre, ito yung isa sa mga importante na sana ay maging convenient din para sa inyo. Hey Google, what's the weather tomorrow? In Quezon City tomorrow, it'll be sunny, with a high of 32 and a low of 24. By the way, improved voice recognition is now available. You can upgrade from the Google Home app under Voice Match settings. Naka-voice match na po ako. Okay. Pero mali yung location niya eh. So, kailangan ko pa iset sa app kung nasaan ako. Para tama yung sasabihin niyan, location. Pero pwede mo rin siyang tanungin ng kung ano yung weather sa per city. Tignan natin kung makikilala niya ang boses ko. Hey Google, what's the weather in Binyan City tomorrow? In Binyan tomorrow, it'll be mostly sunny, with a high of 31 and a low of 25. Ooh, mostly sunny. Ito pala. Bago ka umalis ng bahay, tatanong mo sa kanya. Hey Google, will it rain? Blah. No, it won't rain there tomorrow. It'll be mostly sunny, with a high of 31 and a low of 25. Yun. Ang isang, kung napansin nyo una kong tanong ay kung ano weather bukas, sabi niyan. Diba? Tapos, nung kanina, nabulol ako at ang sabi ko, will it rain tomorrow? Hindi ko na sinabi, will it rain tomorrow in Binyan bukas. Nabulol ako eh. Pero, alam na niya na iyon ang tinutukoy ko. Isa to sa mga upgrades ni Google recently. Hindi pala recently. Few years na to eh. Na contextual answers. Na depending dun sa una mong tanong, related siya. Diba? As in, tarang hinulaan niya na agad. Since ang tinanong ko ay regarding sabi niya kanina, sinabi niya, kung uulan bukas, in-expect niya na para sabihin niyan kasi yun yung tinanong mo eh, di ba? Pero para sure din natin na pareho yung sagot, buuin natin yung question. Hey Google, will it rain tomorrow in Binyan City? No, it won't rain in Binyan tomorrow. It'll be mostly sunny, with a high of 31 and a low of 25. And pareho ang sagot niya. Okay? Di ba? So nice. And para sa mga music lovers, ito yung para sa inyo. Hey Google,
Play some music from ABBA. Playing Bjorn Ulvaeus on YouTube Music. Mali. Tama ba? Ito ba yung ABBA as in ABBA? Här går vi tillsammans för 5 Ah, timmar sedan. Hindi ko alam kung ano Så pinili niya. visste jag inte ens du Pause muna natin. Then, ano ba maganda, no? Air supply. Sige, pwede to. Patayin natin muna yung screen. Baka yun na sumagot eh. Hey Google, play some music from Air Supply. Playing Air Supply on YouTube Music. Play music. Diba? Marunong makinig. Okay. So, sabihin natin, this device is I got from 1111, so around at 1,200. Maraming actually version nito, yung Google Home, yun yung full, yung mas malaki. Yung Google Home Max, yung talagang sobrang laking audio speaker, yung talagang panggulo ng kapitbahay. Pero mas mahal yung mga yun eh, so can't afford yun. Okay na ako dito sa Google Home. Para for 1,200, super sulit siya para sa akin. Well, medyo sabihin natin para sa non-techie, paano siya magiging useful? You need to be more ingrained into the Google environment. Sa case ko kasi is more on Gmail ako. Google Calendar ko is updated. At halos lahat na ng buhay ko Google eh. Kulang na lang magpa-install ako ng Google sa utak ko eh. Kung pwede nga lang sana eh. So, napaka-swak sa akin to. Para sa normal user? Para saan? Ito. Kung kayo ay merong anak na bata na inquisitive, matanong, ito yung magandang way na pwede nyo silang set na usapin si Google. Di ba? Ano ba mga pwede natin tanong? Oh, ito. Hey Google, what's the capital of the Philippines? Manila is the capital of the Philippines. Diba? Siyempre, pag nagtanong ka, salamat ka. Hey Google, thank you for that. You're welcome. Diba? So nice. Okay, so dito po nagtatapos ang video ko po. Sana po marami kayo natutunan. Don't forget to like, subscribe, and comments lang po kayo pag meron kayong additional na katunungan. Yun lang po. Salamat!